Ano pong orderin natin, Mrs.? Madam pala, madam. Sorry naman. Kawan. Kawan. Here. Yung kabila. Want to take some menu? Here. Parehas lang naman pala. Parehas lang ba? Nakapila po kami. Nakagalit. May harang. Kamusta na? Mara, kamusta na? Kamusta na, Mara? Anak mo, anak. Serve na po ang puta. Porridge. Hoy, wala daw yung Godfather dahil nasa simbahan pa. Sausage. Ano to? Umi-picture din. Umi-picture din po siya. Pag ang kasama mo ay mga pa-vlog, matututo ka. Pangalan. Sinabi ba? Bigla pinakita ko ay spaghetti. In-order po namin carbonara, sausage arrabbiata, at German sausage sandwich. Yan po, para po sa My Day. My Day nila yan. Godfather. Late po siyang dumating kasi umatin pa po siya ng binyag. Tawag. Pangalan po niya, Godfather. Pakinkim mo. Kanang pakinkim, isa, dalawa, tatlo, $700 daw. 7 bilog. Wait lang. Galing ka sa bulungan, pero nauna yung Godfather. Natalo sa bato-botopic. Siya ang kukain tuloy. Sa simot. Dapat ganun. Pag umalis tayo dito, wala. Ang tawang matitira lang yung mantika dito.